So yun nga po, pauwi na kami ni Bicolanos Vlog at nasiraan kami ng motor, guys. Yan. Dito kami sa talyer ni Paiding. Dito sa Goa. Yan guys, nasira. Nabutas yung yung tangke. Tumagas yung gasolina, guys. Ayan, oh. Ayan yung tangke natin. Naayos. So yan mga kahabi, oh, inaayos ni Tatay Ding. Dito tayo sa shop ni Tatay Ding sa Goa. Ano po tayo pangalan ng shop mo po? O yan o. Ito. Nagtauban. Ayan. Dito tayo sa shop ni Tatay Ding dito sa Goa. Ayos siya ng radiator repair shop, battery charging, vulcanizing, welding, auto electrical, alternator rewind, starter repair. Yan, dito yan sa Goa, guys. At yan, nabutas nga po yung tangke natin. Yan yung tangke ng ating motor. Yan, nabutas dyan. Tumagas yung gasolina, yan, oh. Tatapalan mo na lang po. Para dahil maglaw ang tingga. Pag ano po, yung susoldahin mo na. Yan, tatapalan ni Tatay Ding, ano. Pakita ko sa inyo, guys, kung paano magtapal ng tangke ng motor. Yan. Ano tayo tunay mo pong pangalan tayo? Ding. Ding? Adan? Oo. Tatay Ding Adan. And live po tayo dito sa Goa, Camarines Sur. So ganito, guys, pag nabutas yung tangke ng motor, anong tawag dyan, Tatay, sa ano po? Rinang. Kung sa Tagalog, rinang. Sa Bicol, Sulda. Pagsusulda? Oo. Sa Tagalog, rinang yan. Hinang ang ginagawa mo. Naghihinang ng tangke. So yan, guys, nasira nga. Yan, nabutas, oh. Yan po, ang laki ng butas, oh. Nabutas kasi may kalawang na siya, guys. Tapos kanina madami kaming bit-bit ni Bicolanos Vlog. Lumaki yung lumaki yung butas ng tangke ng motor. So delikado po kasi to. Delikado yan, Tatay, no? Pag butas, siyempre pag may apoy. Tight spark plug yan, dalagan kaya. Spark plug. Tawag dito. Pwede siyang sumabog kasi expose yung gasolina. Kasabog talaga yan. So yan, guys. Kasi yung spark plug, may power yun. Pag nag-spark, pag nag-kick, So yun po. Kaya pag hindi napansin, tumatakbo ka, yung gasolina na tumutulo, So mag-ignite. So yan yun po. ang bitsa ng pagsabog ng tangke. Ganyan. So buti na lang, guys, napansin namin ni Bicolanos Vlog na tumagas yung gasolina. At yan, tatapalan ni Tatay Ding. Sinikulight natin eh. So shoutout natin yung shop niya dito sa Goa. Anong barangay ito, Tatay? Bagong Bayan Grande. Yan, Bagong Bayan Grande po. Goa, Camarines Sur. So, yung mga magpapatapal ng mga butas ng radiator ng kanilang mga sasakyan, motor. Yan, dito po yan. Yan ang ginagawa ni Tatay. Radiator repair. Pagtapal ng Meron pa yan, Tatay, isang kalawang dito sa side. Baka tawag dito. Anuin mo po, baka malapit na din mabutas. Tutunan ko. Opo. Kung hinangin na talaga yan. Ano pala yan? Tingga yung ginagamit mo. Nicolite. Tingga Nicolite. So hindi siya kinakalawang po, ano? Parang aluminum din yan. Aluminum po. So yan, tinatapalan ni Tatay Ding. So dito muna tayo sa mga, papakita ko sa inyo yung dito. Yan, yung malaki ng isda, oh.
Tatay, anong isda po to? Arowana. Silver arowana. Ayan guys. Oh. Ay, sa kaya. Para marinig na kaya. For sale, tatay, yung mga isda mo dito, pinagbibili mo po? Yung mga naka-display na yun? Pagkain yan. Ah, Mata na. Nasa labas. pati po yung maliliit doon, binibenta nyo po ano? Ah, pambenta. Ayan. May pet shop pa dito si Tatay Ding guys. Sa kanyang shop. So yan palang maliliit na isda na yan, pagkain niya. Mayroong maliliit na isda dyan sa loob. Pagkain ng arowana. Yung guys, oh. Kawawa naman to maliliit na to. Pagkain pala yan yan. Ito guys, ang pet shop niya dito sa Goa. Yan, oh. May iba-ibang klaseng isda. Pet shop. Mga goldfish. Goldfish, hindi ko alam pa ng tawag dito. Anong isda to? Baka ano to? Pating. Dito pa guys, oh, ito malalaki. Ito koi naman, Japanese koi. Iyan, oh. Pet shop ni Tatay Ding. So habang kasi naghihintay, medyo matagal-tagal kasi guys yung ano. Medyo matagal-tagal yung repair ng ating motor. So yan, mag-live muna tayo dito. Papakita ko sa inyo yung mga pet dito ni Tatay Ding na isda. Pet shop. Yan, malaking isda. Ito maliliit na isda. Mga goldfish. For sale to dito guys sa Goa. Kung magagawi kayo dito sa Goa, pwede kayong dumaan dito kay Tatay Ding na talyer. Nag-ayos na siya ng mga sasakyan, nagbibenta pa siya ng mga buhay na isda. Okay, so. Ang ganda, oh. Aquarium. Tatay, magkano po benta nyo dito sa... Kaya dali ka. Yun yung maliliit na isda. 10 to 15. 10 10 pesos. pesos sa Molly. 15 pesos sa Shubunkin, yung goldfish sa gilid. Ito ang subunkin. Awo. Sa ganito sa Arowana, silver Arowana, 1,100. Isang ganito kaliit. Awo. Lumalaki ang ganun sa. Ganyan kaliit guys. So 1,000 pala yan. Ang mahal pala. Nabili namin yung sa amin, 1,500 dati. Maliit Sa pala. pet shop. Oh, ganyan din, kaliit. 1,500. Yung sa amin ngayon, 1,100 na lang. Kaunti ng pakunti. Kasi kami Napaitlog nyo na ba yung malaking yan? ay hindi pa sir. Kailangan nyo ng dalawang male sa isang female para Mm. makapag-breed ka. Itong ganito, di ba koi yan? Chinese, Oo. Japanese koi? koi. Malaki na. Oh. Oh, malaki na yan. Pero maliit pa yan para sa sa breeder size. Sa breeder size. Breeder size niyan times 3 yung haba. Times 3. Oo. Grabe. Pinakamalaki niyan, siguro kailangan ng 5 tao para bumuhay. Oo, nakita ko sa YouTube nga Yung ano, sa Japan, Japan, ginagamit nila sa mga show. sa show. Mga show quality, malaki. Pag ganito, magkano benta nyo ng ganitong, 500 po yan. isang ganito, Sa 500? ganyan. Yung maliliit na gano'n. Merong 20 pesos to 100 pesos. Ayan. So, anak ka po ni Tatay Ding? Opo, ako nagsimula, siya na Nag-manage. O sige, i-shoutout mo yung pet shop mo. Opo, sa mga gusto kong kumuha ng mga isda, supplies, mga pang pet. Visit nyo po ang Facebook page namin, Goa Pet and Hobby Shop. Goa. Goa Pet and Hobby Shop. Ayan, Goa Yan po yung mga Pet and Hobby Shop. Ayan, Goa Pet and Hobby Shop. Makikita nyo dito ang magagandang isda. May nanonood ng live. Ayan guys, ang Hobby Shop. Ayan si Bicolanos Vlog guys, oh. Kanina pa yan dito, pasiraan. Ayan, bulok na guys. Bulok na. Nalabot na pala ng manoy po, no? Nalabot na po yun eh. Ano po yan? Ano mo na lang po? Abayan mo. Kung gusto mo pang may kuyan yan, pwede mo siyang babaklasin, tapos putulan yan dyan. Itong pa yan, yung panibagong tubo. Pwede tapong gibono yan. Dahil naman makang gasolina ka ni. Ano po? Gasolina. Kaya nagkakagrinder pa.
Grinder ko kaya route na. Ah, Dahil sige pa po. nababakalan. So siguro po, ano ang tana pong ano po, temporaring brace, ano po. Tapalan. Ayun po, pwede po. Ay, pwede naman tapalan. Pero paradakula sana po yan ano. Ah. Pero pag may pintera, ayan naman. Dito pa lang ano, hindi na po malalagay. Dito lapa na yun. Sulabot. Kaya, Malag ng tornilyohan po dyan. hindi sa balyaw ka, pamahan. Kaya dyan na lang po makonsaring. Ah, dito na. Yun, ano. Shoutout natin si Bicolanos Vlog. Ngayon, shoutout natin guys yung mga viewers natin. Yan, shout out sa mga team Orago. Yan, shoutout Team Urago. Yan, si Urago Nani. At sa lahat ng Team Urago. Yan, Bicolanos Vlog, si Teng Tapisote Official, si DJ TV Official, The Prospect, si Simply Cat, yan, si Chris Kapoor. Ma'am Biliesa, Ma'am Lynn, hello po. Shoutout po, Ma'am Lizelle Tinido, Salamuding, yan, Ma'am Lizelle. Shoutout JR Abi, yan, Ma'am Biliesa Tessa. Ingat lagi, sabi ni Ma'am Lizelle Tinido, Salamuding, yan, sa mga taga-bato. Ano? Yan, shout out Mga sa mga taga-bato. taga-bato, yan. Team Tabang, shoutout. At galing po kami doon kanina sa sa apat na mga magkakapatid na yun nga pong iniwan ng magulang. Madami yung dala naming grocery guys. So medyo mabigat yung sa motor, so nayupi yata yung tangke, kaya lumaki yung butas, dating butas. So kailangan ng tapalan kasi delikado na po, tumatagas na ang gasolina ng aming service. So yan, Ma'am Lizelle, ingat lagi, sabi niya. Si Ma'am Lynn, yan, hello po, JR Hubby and Bicolanos Vlog. Nagpapuso si Ma'am Tessa Biliesa. Ma'am Lynn, shout out po Sir JR Hubby and Bicolanos Vlog. Yan, shout out po Ma'am Lynn. Shout out. Ma'am Biliesa Tessa, ingat po. God bless po. Yan. Shout out kay Ma'am Biliesa Tessa. Ma'am Lisela Tinido Salamuding. Yan, shout out. Ma'am Eden Cerilia, hello po, shout out po. Ma'am naman po watching from Dubai, Saudi Arabia. Po. Ma'am Eden Cerilia, hello po. Yan, Ma'am Grace Romar Channel, yan, mega love shout out from Canada. Shout out natin si Ma'am Grace Romar Channel. Yan. Yan, Ma'am Alma, hello. Hello po Ma'am Alma. Shout out. Hello sa inyo. Ma'am Reggie, hello Sir JR. Hello Ma'am Reggie. At abangan nyo guys abangan nyo guys yung video ni Ma'am Reggie at ipopost natin. Nag-send sa akin ng video si Ma'am Reggie. Ma'am Alma, Kaalim Riduha, ingat po kayo palagi. Yan. So yun nga guys, inaayos yung ating kanina pa kami dito. So medyo mahaba-haba kasi yung oras na ginugugol pagtapal ng butas kasi ano yun tawag dito, sinusulda o tinatapalan yung butas ng tangke. Yan si Tatay Ding. Dito lang natin to sa sa mga isda. Pakita natin yung mga isda dito. Ang mahal pala guys ng isda na to. Itong harwanang to. Ha? Mahal pala ni pre. Sa ribo na. Ang salit-salit to. 1,1 ang yung maliit. O yan. Libo na yan. Mahal pa lang ganitong klase ng isda. Yan pala nakikita nating maliliit. Pagkain niya yan, kala natin Yung fingerlings niya. Ano niya pala yan? Konsumo. Konsumo. Oo daw. Sabi niya. Okay, so laki. Yeah. Laki ng isdang to. Pero sabi ng sa may mga business, pang paano daw to, pampaswerte daw sa mga negosyo. Na
Ang laki, no? May mga pet lover po dyan. Pwede kayong pumasyal dito sa shop ni Tatay Ding sa Goa, Camarines Sur. Pwede kayong bumili ng mga isda. Alright. Nag-reflect siya. Pero dito. So, nag-reflect sa ilaw. Oh, tama. Dito. Nag-reflect sa ilaw yung Ibang kulay. may green, may pink. May lining oh. May di. Basta man may pink lane eh. Kaya may dilaw. May di lang. Wala bang pula? Walang pula? Walang BBM. Nag-reflect sa ilaw. Mga isda dito. Ano doon eh, parangan. Yung Mga parangan ba ganun? ang mga algay, marahal tabi din. Marahal tabi. May kulay-kulay. Para. Panis niya Ano man ako? Parangan. Parangan eh. Baka magiging parangan eh. Ito pula. Janitor fish an. Janitor. Janitor fish. Palo. Palo. Janitor fish. Alam ko na pagka wala kang ulam, pwede ka nang kumuha dito. Bawal yan kainin. Ah. Mga pang ano yan, mga pang pet lang yan. Yasin. Nagturo sa ano. Tapalan na no. Lagyan ng copper plate ganito. Lagyan ng copper plate tapos sinulda ng ang tawag doon? Sinulda ng sa side po manoy, sa side po. Kaya may man, yan, diso ko yan, pero dahil man nagbasa. Di po sa taas po, sa ibong po. Ay boy, Yan o. dahil man nagkaya. Nagtukan lang, nagtukan na pintura. Kinakanak ikan takla da daw. Okay lang ito. Sige po. Ang gisang Hindi mo nakabaliwan. ay po. Pero lahat guide po, linigan mo na ito na po. Ano na po sa laog. Baka kung kumalat naman sa laog. At walang baterya mo yun. Yung ano po, ribayan na po yan. Kaya naman pala yun. Sira na yung bateryang yan. Ano nga po yan eh. Nag-ano kasi po yan, nag-start man kahit walang baterya. Nag-start man yan. May baterya ka po dito? Ah, yun. Diyan sa multilight. Manipis na naman guys. Pero lang kaya. Tapos na. Ate sa explain. Ay, Juan. So ano daw? Kaya nang tawag. Live tayo dito guys sa Goa. Goa, Camarines Sur. Dito ang shop ni Tatay Ding. Yan, meron din siyang tindahan. Yan, shout out po sa ating 12 viewers. Salamat po sa inyong panonood. Habang naghihintay-hintay kami ni Bicolanos Vlog. Yan, sabi ni Ma'am Alma Kaalim Riduha, ingat po kayo palagi. Yan, salamat po Ma'am Alma. Si Mama Reggie, haha sir, nakakahiya no. Okay lang yan ma'am. Bagay na bagay naman sa inyo yung ano, t-shirt.
bagay sa inyong mag-partner. Yan, Ma'am Linmar Vlog, maganda po yung arwana sa negosyo. Salamat Jerhabi sa binigay mong GCash nakatulong kay Nanay Lolit. Yan, welcome po Ma'am Linmar Vlog. Welcome po. Hi sir, sabi ni Jessa May Adan. Yan, shout out Jessa May Adan. Yan ang anak ni Tatay Ding. Anak po yan itong ating mekaniko, si Jessa May Adan. Shout out. Maray na hapon po, pasain po kayo Sir JR, Ma'am Marjorie Esteban. Yun po, galing po kami sa pagbablog doon sa mga bata na pinuntahan namin kanina, at tumagas po yung gasolina ng aking motor, nabutas po yung tangke, at yan na mas minabuti po namin ni Bicolanos Vlog na ipaayos dito sa shop ni Tatay Ding, kasi po delikado, kasi baka sumabog kasi tumutulo na yung gasolina. Yan, edit mo naman yun Sir Jar, baka may mali doon sabi ni Ma'am Reggie Bunel. Yan. Good morning sir from Netherlands. Tanong lang ko sir kung may mga nag-sponsor na ba sa apat saan yan? Na bata na magkapatid. Thank you, sabi ni Diane Ray. Opo, galing nga po kami doon ni Bicolanos Vlog kanina, at may nagpadala naman po ng kanilang pang grocery. Salamat po sa ating mga sponsor sa nagpadala ng pang grocery, pang bili ng pang ulam nila na Jollibee. Yun po yung dala namin, at yung may bigas. So yun, so sa ngayon po ayun nga po, may ano din po sa atin ng 200 pesos na pang reconnect nung kanilang kuryente, para at least na magkakuryente sila. Kaya lang yun talaga, yung kanila pong bubong ay gawa lang sa trapal. So kanina umulan, so yan po, umaambon pa nga po ngayon, umulan po doon. So nakita namin talaga pag umuulan, yung trapal ay marupok na. So yan, pwede naman siguro palitan ng trapal ulit para hindi lang tumulo yung bubong ng mga bata. Tapos po yung kusina, ganun din, trapal lang yung bubong. Tapos yung dingding, biniyak lang na sako yung dingding po ng mga bata. So yan Ma'am Diane Ray. May i-edit ko po mamaya, upload ko po bukas yung kanilang video ng paghatid natin ng grocery at ng bigas at ng Jollibee doon sa mga bata. Yan, shout out Ma'am Diane Ray. Ma'am Marjorie Esteban, nasa Goa po palan kamo sir, nandyan nakatira kapatid ko sa may San Juan Evangelista. Shout out po, salamat. Yan, shout out po sa kapatid ni Ma'am Marjorie Esteban, nandito sa San Juan Evangelista Street, Goa, Camarines Sur. Itatago ko nga po kasi remembrance ko po sa inyo yon. Ganda din po jacket ni Sir Roy, Sir JR. Yan, Sir Roy, Sir Oragon, baka naman. Yan. Ano po yon? Isa din po yun sa mga merchandise ni Oragon Honey. Yung kanyang jacket. Yan. Ay, hello po. Salamat po. Shoutout po, Manoy. At si Oragon Honey po. Po. Yan po sa Indan, narautan po kami ng yan po sa Sigaon, narautan po kami ng Nakakuyan mo yung mga sa munisipyo. Dalagan kami doon. Yun po kamusta sa munisipyo, yun po Manoy. Ano pong pangalan mo Manoy? Gabi Basar. Si Basar. Tatay Gabi. Opo. Kaya nung nasa na. Po, shoutout po, Tatay Gabi. Narautan po kami motor. Yan po, tigpaayos po so motor. Ano ko yan, gusto niya. Nalabot po sa tangke. Sige, bahan mo. Hindi po, si Bicolanos Vlog po. Si Nelson po. Nakasubaybay kami yung Ay, salamat po. Salamat po. Yan ang ating mga supporters dito sa Goa. Salamat po, Tatay. Remembrance daw yun ni Ma'am Reggie. So, isa sa mga remembrance po pa Ma'am Reggie, yung jacket ni Oragon Honey. Tapos yung mayroon po akong mug, tasa, Ma'am Reggie, baka gusto mo po. Meron po akong merchandise na mug, yung tasa na pwede kang magkape. Yan. One time po, pag nag-live po kami ni Bicolanos Vlog or ni Oragon Honey, ay papakita ko po sa inyo yung tasa na aking
Isa sa mga merchandise po natin. So yung merchandise po, yung mga profit noon, halimbawa yung tasa, ang capital ko po doon ay 120, yung una kong pagawa ng 5, kasi konti lang yung pinagawa ko pa. So pag marami daw, mababawasan pa. So sana maka-discount pa. So yung ipapatong ko doon sa 120 pesos, halimbawa patungan ko ng 50 pesos, so yung 50 pesos po, gagamitin natin yun sa mga mission natin, di ba? 1 kilong bigas na yon at may 10 pisong ano pa. Ayo po, si Tatay Pito. Salamat po. Tatay. Ingat po, Tay. Ingat po. Yan po. Maganda pong remembrance din yun, yung jacket ni Uragon Honey. Yan, shout out. Yan, sa Team Uragon po, marami po kayo pwedeng maging koleksyon. Tulad po kay Ma'am The Prospect, meron din po siyang t-shirt. Si DJ TV, meron din po t-shirt. Si Miss Uragon, meron din po t-shirt. So yan. Si Simply Cat, madali na magka-t-shirt. Yan. Abangan po ninyo. Si Ma'am Marjorie Esteban, ingat kamo permi sir. Yan. Kaway po sir, mabalos. Yan, sabi ni Ma'am Marjorie Esteban. Yan, si Ma'am Cecilia Pama. Hello Ma'am Cecilia. Hello po. Hello po dyan sa inyo. Hi Sir Jarabi, good morning. Ingat kayo sir. God bless. Salamat po. Sir, nakita ko yung palaro kay Nanay Jenny. Pero bayong. Nakuha niya bukya pero binigay niyo po yung para sa kanya. Mabalos po sa inyo at sa sponsors. Sabi ng Marjorie Esteban. So yung po tawag dito. Yung pong palaro kay Nanay Jenny ay po talaga yon, isa sa mga kabuhayan project po natin ng ating programa. At nagpapasalamat po pala ako sa ating mga partners and sponsors. Sa mga hindi na nagpapabanggit ng pangalan, na nagpapadala ng kanilang tulong, kasi po ang ating sinusulong ngayon kapangkabuhayan para sa mga deserving na mga kababayan natin na pwede nating awardan. So nag-conduct na po tayo dyan ng sa kabuhayan project na ating ginagawa. Nagka-conduct din po tayo ng study. Siyempre, pina-background check natin yung ating tutulungan. Kinikilala natin kung yung bang lugar niya ay may tawag dito yung market o yung tao ba doon ay maraming bumibili. So yan, meron po tayong kinoconsider na mga bagay sa pag-award ng kabuhayan project na dapat ay mapunta sa karapat-dapat na ating mga kababayan. So sa mga nais pong sumuporta sa ating kabuhayan project, welcome na welcome po kayo. At sana po marami pa tayong mabigyan ng kabuhayan project dito sa ating lugar, sa mga kababayan nating deserving, lalong-lalo na yung mga taong masisipag magtinda, masisipag magnegosyo, kasi isa po yun sa mga magpapaangat ng buhay ng ating mga kababayan. So yan, Ma'am Marjorie Esteban, salamat po sa panonood. Yan, shout out Teng Kabisote Official. Yan, suportahan din po natin to si Teng, ang tawag dito, partner din ni Uragon Honey pag nagbablog. So ang kasama ko naman po si Bicolanos Vlog, kami po magka-partner. So hindi po nakaka-upload ng masyado si Bicolanos Vlog kasi laging puno yung storage ng cellphone niya. Kaya yan. Si Teng naman po, yan suportahan po natin si Teng Kabisote Official. Dayan Ray, salamat sir, support lang lagi ako sa inyo at sa mga video mo. So salamat po Ma'am Dayan. Sige po, next time sir, bibili ako ng ulit next time sir. Salamat po Ma'am Reggie. Yan, bait talaga ni Ma'am Reggie. Bibili yan ng mug. Bibili yan ng GR Hobby Kabuhayan mug. Sir GR, kakamping po ba kayo? Kami dito sa Pasay, BP Lenny Robredo, sabi ni Marjorie Esteban. Mahirap pa po kasi ngayon, sabi dito, pumili, di ba? So dapat kilalanin natin yung mga kandidato. So yan, para maging fair tayo sa lahat ng mga kandidato. So bigyan natin sila ng chance para ipakita nila yung mga plataforma nila, di ba? So yan ang isa sa mga
basehan natin sa pagpili. So dapat hindi lang yung popularity, hindi lang yung kanyang kung mayaman o mapera, di ba? Tingnan din natin tulad din sa pag-award natin ng Kabuhayan Project, di ba? Di ba background check mo, pag-iisipan mo mabuti kung ito ba ay karapat-dapat na tao. So ganun din po sa pagpili ng mga iboboto natin, di ba? So yan. So sino mang manalong presidente natin, so sana maging maunlad yung ating bansa. So yan, shoutout Ma'am Marjorie Esteban. Subscribe ko din po kayo sa account ng partner ko po. Wow, salamat po Ma'am Reggie Bunel. Talagang ang lakas namin sa iyo. Ma'am Marjorie Esteban. Sir BP Lenny Robredo po iboboto. Sana kayo rin dyan para sa mga taga Bicol. Yan. Si Ma'am Lenny po kasi ay taga Naga. Yan, malapit dito sa atin. Ma'am Halili Garcia, keep safe always, dear hubby. God will always guide you watching from Italy. Yan. Shout out Ma'am Halili Garcia. So yan, silipin natin. Baka okay na yung ating Ay, hindi pa guys. Tinatapalan pa din yung ating motor. Yan, may bumibili ng may bumibili ng isda. May bumibili guys ng isda, oh. Ano, Bicolanos Vlog, nakabingwit ka na? Bibigyan daw ako ni Kuya. Alin? Bibigyan daw ako. Oh, sir, meron dyan ba to? Pili ka lang. Oh, libre daw sa'yo. Bato, pambala mo sa lastiko. Wala. Yung malinis na ba to, sir, ay hindi legal. Anong tawag dito? Iuhuli na lang kita doon sa ng Parangan, tapos ng Placides. Isla pa. Itay. Ito guys, yung mahal na isda guys. So, ito. Ang presyo nito guys, tingnan nyo kasing laki lang ng daliri ko, malikit pa nga yung daliri ko. 1,200. 100. 100. Negotiable pa ba yun? Pwede, sir, buwasan natin yung buntot. Buntot. 1,1 guys, oh, yan oh. Pa. Apple snail. Kaga daw. Tanda. Maliit pa lang yan guys, kasing laki ng ko, daliri. 1,1 na yan guys. Paano dyan sa aquarium? Dyan, no? Paano dyan? How much more yung malaking yun? Talagang mahal yun. 10,000 to? Ha? Yan. 10,000. 10,000. Oh, tapos Bicolanos Vlog, piprituhin mo lang. Depende kung ang bisita mo si presidente. Atras balik ka sa... May sinino. Japanese koi to guys, ang tawag dito, Japanese koi. Mahilig ako sa isda. Yan yung mga mahilig dyan sa isda guys, oh. Mga pet lover. Meron pa dyan, sir, sa pan namin yan. May fish pang mo? Meron po dyan sa Sa higod, hiling dahil man. Pwede, sir. Dahil hiling ang nag-uran. Uran na naman. May sinino. Yun. Mahalo daw ng tira. May kang pwede kitang ipahiling para itong garo-aro ka ni? Para ipahiling ka pa. Baka yung speaker mo. Goa. Ito, Goa Pet and Hobby Shop. Fish lover, yan. Ako lang kung di habi fish. JR Hobby Pet Shop, oh, pwede yan, oh. Goa Pet and Hobby. Kapartner ko pala to, Hobby. Hindi ko pa nagagawa. Yan, videoan ko lang. Ito, malinaw-linaw guys, oh. Goa Pet and Hobby Shop. Yan yung main page mo. Fish lover. Nasa yung main page. Ang kanilang FB page And habi shop. ay ang Goa Pet and Hobby Shop. Search nyo lang sa Facebook at makikita nyo na yung mga tinitinda nilang mga pet dito sa Goa. So yan, shout out dito.
sa kanilang napakagandang hobby shop. Di ba? May pet ka na, may hobby ka pa. Shop na lang. Isa pa sir, pa-shoutout ako. Baka mayroong gustong mag-avail. Party Town Clowns and Magician. Yan, kanino to? Sa akin sir, kung dito yan. Yan, sige. So, sa mga taga Bicol, lalong-lalo dito guys sa partido, kung kayo po ay merong party, kailangan nyo ng clown, town clown and magician, yan, search nyo po to sa Facebook, ang Party Town Clown and Magician. At meron silang mga kwelang clown at magagaling na magician dito sa Goa. At Ayos sir, ako mismo. Kaya ko yung tawaran. Kayang-kaya sir, pikit tayo lahat. dahil mo O sayang lang, Ayan. subscribers. So, supportahan po natin to Party Town Clown and Magician. Owned and managed by Christian Adan. ni Kuya Christian Adan. Yan, shout out po. Thank you sir. Dito mali ko. Pakita mo Ano sir? yung pan mo. Sige sir. Yan, tingnan natin guys yung fish pond. Yung kanilang breeding, ano ba yan? Breeding pond. Yan, umuulan guys. Meron akong ginagawang magic, di pa natatapos. Hindi pa natapos. Ayan. Yan guys, oh. Di ba? Meron siya ditong mga ibang kulay na isda. Mga ano yan sir, mga Japanese koi din. Japanese koi. May maliliit, may malalaki. Yan guys, salamat po sa pag-share ng napakagandang anong yan, mga pet. Yung mga ano. Yung mga pet lover dyan. Meron din sir, exotic. Exotic pet sa sa Canada lang. Lang sa So yan, si kuya pala po ay magician pa. Try mo na. Pampakain yan sa ano sa isda. Pwede sa isda, pwede sa tarantula, mga scorpion, pero ano yan? Tingnan natin. Super worms. Super worms. Pag nagutom ka, pwede din. Lasang hipon lang siya. Okay, so. Sabi ko na. Anong tawag yan? Super worm. Super worm. Anong kinakain niya? Yung ano din, mga gulay. Kala ko yung wood, hindi man. Mga gulay. Yes, sanay na. Pampakain din niya sa isda na malalaki. Pwede sir. Sa mga sa arwana, pampakain din. Pampakain. Kailangan sa kamot. Oo. Sige daw, Bicolanos ba? I dare you. It's a challenge. Yan sige nga. Challenge yan, mahawakan mo yung isang ganyan. Sige, tatry na Bicolanos vlog. Sige. Dapat ganyan. Dapat din nakaganyan. May burger ka sa Jollibee pag nahawakan mo Bicolanos vlog. Tingin ko ng subscriber. Sige. Scary. Dahil naghanong kamot ko. Hindi kaya ni Bicolanos vlog guys. Ginamot. Ang dami. Ano yan, para din yan mga ano. Oh my God. Pinagbibili mo din yan, yung mga pang ano? Pag pag nasa adult size na piso isa. Piso ang isa, yan. Available din dito guys, yung pang pakain sa arwana. Yung parang worm na nga. So yan, tapos na yung ating motor. Ay, hindi pa. Madali na. Tinatapos na ni tatay. Guys, bulok-bulok na eh. Hindi ko na po ilagan, oh. Mabakal na sa akong bagong cover. Ano nang maray? Tarayin mo lang guys. Dagal pa. Pamara-marang tapo mo na. Garo ano pang maray, oh. Duwang agi na po yan. Sige po. Baka. Kung tig-spray isang libat ng pagmamatang. Inangis mo. Yan guys. Yung mga nice pong
bumili ng mga pet na isda, dito lang po yan sa shop ni Tatay sa Goa. Hanapin nyo na lang po yung pinakita kong pangalan. Nandito lang yan sa Goa, Camarines Sur. Yan, shout out po sa ating 16 viewers. Shout out sa inyong lahat. Shout out Ma'am Halili, shout out Ma'am Marjorie, Ma'am Reggie Bunel, shout out Ma'am Marjorie Esteban, Ma'am Diane Ray, Tenka Bisote Official, shout out Ma'am Cecilia Fama, shout out po Ma'am Marjorie, yan. Si Ma'am Diane Ray, yan sa lahat po. Ma'am Jessa May, yan. Jessa May Adan, Ma'am Linmar Vlog, shout out po. At syempre kay Jormin Aquino, Ma'am Jormin Aquino, hi po, Jer Habi, tama po ang sabi mo, sana kung sino ang manalo na presidente, pagbutihin niya para makaahon sa hirap ang bansa natin. So tama po yan, Ma'am Jormin, di ba? So sino man yung iboto nating presidente, so dapat pag-isipan natin guys, huwag tayong madala sa popularity, huwag tayong madala sa social media, kasi minsan yung social media guys, misleading o tawag dito, napakalaki kasi ng impluwensya ng social media. So para din yan sa mga produkto, di ba? Bakit naging sikat si Colgate, di ba? Pag sinabi mong Colgate, toothpaste na yon. Pag tinanong mo kung anong gamit mong Colgate, parang ganun, di ba? Lagi kasi natin nakikita sa commercial yung mga sikat na mga brand, di ba? So kasi dinadaan nila sa advertisement. So dapat kilalanin natin yung kanilang background, mag-research tayo, magbasa tayo ng mga articles na mga mapagkakatiwalaang journalist. So wag tayo makikinig o manunood dun sa mga journalist na bayaran o tawag dito, may side. Basta may alam niyo naman yan eh. 'Di ba? Yung mga journalist na may kinakampiyan o mayroong side na political side party, so definitely ipapaboran yan yung nagbabayad sa kanila, kahit sa mga sa mga newsletter yan. So doon tayo sa laging fair magbigay ng mga minsan nga sa Facebook, di ba? Hindi na natin alam kung ano yung tunay na balita kasi halo-halo na yung mga information, iba-iba. So, isa lang po maisasabi ko, share ko, lagi nating tatandaan na sa pagpili, marami tayong dapat i-consider, di ba? So, dapat tama yon na vote wisely o pumili tayo ng karapat-dapat na mga ihahalal natin. Kasi 6 years natin yan na tawag dito. Pag dudusahan kung magkamali tayo sa pagpili ng ating mga iboboto, di ba? So yan, Ma'am Jormin Aquino. Shout out po Ma'am Jormin. At salamat po sa ating 20 viewers. Salamat sa 41 thumbs up. At yan, medyo matagal-tagal pa siguro. Pinapatuyo pa guys yung pintura ng ating service. At yan, makita nyo umuulan. Umulan pa. At salamat po pala sa mga sponsors natin, sa sponsors ng Team Uragon. Salamat po, shout out. At yan, tingnan natin kung tapos na yung ating pinapagawa. Okay na. Okay na. Yan guys, tapos na daw ang ating pinapagawang motorcycle. Yan, lumakas yung ulan guys. Hindi pa naman kayo makakaalis ni Bicolanos Vlog kasi malakas pa yung ulan. Malakas pa yung ulan dito sa Goa. Ma'am Marietta Jamili, good afternoon po. Good PM. JR, keep safe always, watching from Hong Kong. Salamat po. Shout out Ma'am Marietta. Maulan po dito sa Goa. And guys, yung mga nice po dyan ng tawag dito, bumili ng pet. Yan, pasyalan nyo dito yung pet ng ating mga kababayan dito sa Goa.
Pet Shop. Yan, shout out sa ating 15 viewers. Salamat po sa pagbisita. Belated Happy Valentine's Day sa lahat. At salamat po sa nag-sponsor doon sa ating doon sa ating mag-couple na si Tatay, si Nanay Basyon, at yung kanyang asawa, yung garbage collector, at si Nanay naman ay street sweeper. So napasaya natin. Salamat po sa nag-sponsor noon. Salamat po. God bless po. Yan. So, yan. Papaalam na po kami ni Bicolanos Vlog. Paalam na tayo, Bicolanos Vlog. Yan. Shoutout po kay Bicolanos Vlog. Ayan, paalam na po kami. Tapos na po yung Tapalan na? Oo, natapalan na. Tapos na. So yan, shout out sa ating lahat. Yan, salamat po sa inyong panonood. Hello po. God bless. Shoutout po sa lahat. Maulang hapon dito sa partido.